Ganito pala kayaman at kapowerful ang pamilya ni Isabel Santos, ang girlfriend ni John Lloyd Cruz. Umukit ng sariling pangalan sa mundo ng sining ang kasintahan ng aktor na si John Lloyd Cruz. Ang 31 anyos na si Isabel Santos ay lumaki sa angkan ng mga kilalang Pinoy artist ng bansa. Namulat sa paglikha ng mga magagandang obra si Isabel dahil nasa impluensya ng kanyang pamilya. Tulad na lamang ng mga kilalang legendary cartoonist na si Malang Santos, Soler at Mona Santos. Ito nga ang apo ng award-winning late Mauro Malang Santos na isang cartoonist, illustrator at pintor. Kabilang naman sa mga sikat na comic books ng lolo nito ay ang Cosme the Cop Retired taong 1947 hanggang 1965, Chain Gang Charlie at Delci Bob taong 1959 hanggang 1962. Samantalang, ang ama naman nitong si Solar Santos ay isang kilalang artist at may-ari ng West Gallery sa Quezon City, kung saan dito unang ginanap ang kauna-unahang solo exhibit ni Lloydy taong 2019. Sa pahayag ng ng aktor ka makailan, matagal na niyang kilala ang pamilya ng kanyang kasintahan. Gallery nila yung una kong pinasok na gallery nung time na yon na bago pa lang ako tumigil sa ABS, napadpad ako sa pag-explore ng art. So sila yung mga una kong nakilala. Ayun, matagal na kaming magkakilala. Nagkausap na kami before pero hindi nag-evolve into something ideal for us nung time na yon. Mula noon, present na rin siya sa buhay ko. Dahil sa napakagandang history ng pamilyang kinabibilangan nito, natural na sa kanya ang maging isang artist kung saan hindi na nga ito nag-aral pa ng fine arts sa kolehiyo. Samantalang, nagtapos naman ito ng kolehiyo sa Ateneo de Manila University at pinili niyang kunin ang kursong European Studies. At natapos nga niya ang kanyang kolehiyo taong 2013. Nang mga panahong iyon habang nag-aaral pa lamang siya ay nakahiligan pa rin itong lumikha ng mga obra kung saan inilalarawan niyang true calling talaga para sa kanya. Kaya naman sa kauna-unahang pagkakataon ay nakagawa nga ito ng kanyang unang show taong 2013 kung saan ang unang obra nito na siyang tinangkilik nga ng kanilang universidad na kalaunay lumikha pa ng mga obra sa mundo naman ng digital. Sa murang edad nga nito ay napabilang na ito sa ilang mga art fair sa Pilipinas kung saan ipinapakita niya ang kanyang galing sa pagpinta. Naging regular artist naman ito taong 2014 hanggang 2019 sa Art Fair, Philippines. Ngunit hindi lang sa Pilipinas masisilayan ang mga obra nito kundi umabot na din ito sa ibang bansa. Tulad ng New York, France at Germany. Napag-alaman pa nga na nanalo pa ito sa isang global shirt design contest sa isang sikat na clothing brand. Kung saan tinalo nito ang 10,000 entries at nakatanggap ng 1.5 million pesos. Ang panalong disenyo nito ay tinangkilik at umabot pa sa ilang mga comic books. Maituturing na napakayaman nga ng kasintahan ng aktor. Matatanda ang unang umugong ang espekulasyon na may namumuong relasyon sa dalawa matapos na sila ay mapansin ng netizens na kasakasama na nga ito ni Lloydie. At nitong October 24 ay kinumpirma na nga ng aktor ang tunay na estado niya kay Isabel. Sa pag-amin nga ni Lloydie ay may halong ngiti pa ito habang nagkukwento. Naging malapit na rin ang aktor sa pamilya nito kung saan nagkasama na nga silang nagbakasyon sa Europe Nagkakasama naman ng pamilya ang anak ng aktor na si Elias sa mga bakasyon at mga espesyal na araw ng pamilya. Itinuturing na isa sa mga respetadong artist ng bansa ngayon si Isabel. Sa usapang relasyon naman ay pribado lamang ito at iniiwasan ang publiko kung saan tahimik nga lang ang relasyon ng dalawa simula 2021. Sa ngayon ay patuloy na umuukit ito ng sariling pangalan sa mundo ng sining sa ibang bansa. Inamin naman ito na nakaukit na rin ang kanyang tadhana sa paggawa ng mga obra sa mundo ng sining. Kahit pa man noong kabataan ay iniiwasan niya ito nitong hulyo lang sa kanyang naging panayam. Inamin itong nararamdaman niya na maraming oportunidad na dumarating sa kanya ngayong taon. Hindi naman daw siya nape-pressure na gumawa ng iba pang obra. Ngayon, pinapahalagahan na umano niya ang kanyang trabaho at binalikan ang mga nanglalait noon sa kanyang namayapang lolo. Naminamaliit ito noon bilang isang artist. Yun nga yung panglalait sa lolo ko before. Cartoonist lang yan. He is an artist. Sa compound nga ng pamilyang Santos, nakapalibot sa kanila ang tatlong henerasyon na mga susunod sa yapak nila. Nakaukit naman sa mismong tahanan nila ang mga gawang obra ng kanilang pamilya. Nilinaw naman itong hindi umano siya pinilit ng kanilang pamilya na maging katulad nila. Ngunit dumadaloy talaga sa dugo nila ang pagiging isang pintor kung saan pati mga kapatid nito ay unti-unti na rin gumagawa ng pangalaan sa mundo ng art. Ipinagpasalamat pa nga nito na nahanap niya ang kanyang sarili sa tulong na ng sining. Sa murang edad na maaga itong namulat at nasaksihan ang mga obra ng kanyang pamilya Eto umano ang nagdala sa kanya na bumuo at gumawa pa ng magagandang obra. Hindi na nga mailalayo pa ang galing nito kung saan kapantay na nga nito ang galing ng kanyang pamilya. Malaking tulong naman daw ang kanyang mga magulang noon habang nag-uumpisa pa lamang itong umukit ng pangalan sa kanyang napiling karera. Buo naman ang support ang ibinigay ng kanyang pamilya sa kanya na hanggang sa ngayon ay nagtutulungan pa nga sila na sabay-sabay na gumawa ng mga kanya-kanya nilang obra. Isa pa sa ipinagpapasalamat nito ay marami ang nagkakagusto at tumatangkilik sa kanyang mga gawa. Na hindi niya lubos akalain ay nakikilala na rin ang ilan sa mga kanyang obra. Nais umano niyang maging inspirasyon sa ibang tao ang mga ibinabandera niyang obra. Kapansin-pansin naman na may kakaibang timpla ang mga pinta nitong obra at naibabahagi na rin niya ito ngayon sa iba't ibang platform. Kung saan mas malawak na ang abot nito sa loob man at labas ng bansa. Hindi naman niya nililimitahan ang kanyang sarili na gumawa pa ng ibang obra. Naging swak nga ang kopol kung saan naging instrumento pa ng kanilang pagmamahalan ang art Marami naman ang nasiyahan sa relasyon ng dalawa sa kabila man ng hindi nila pagiging bulgar sa publiko. Inilarawan naman ng iba na kakaiba ito sa mga dating nakarelasyon ng aktor. Sa pabirong paglalahad pa ng aktor, wala naman daw silang masyadong napagkukwentuhan. Ngunit, kinukonsidera naman ng aktor ang pagpapakasal sa kabila man ng naging problema nito noon at inaming malaking party o mano ang kanyang kasintahan sa kanyang plano. Inilarawan naman ni Lloydy na hindi nakikialam ito o kaya naman ay nagtatanong sa kanyang buhay showbiz. Wala naman itong problema sa mga nakaraan ng aktor kung saan matatandaan na noong Father's Day ay nagbigay pa ito ng madamdaming minsahe para na kay Lloydy. Samantalang nakasuporta naman siya sa karera ng kanyang kasintahan kung saan abala nga ito sa paggawa pa ng mga kakaibang obra. Mga ka-showbiz peeps, kayo. Ano ang say nyo sa paksang ito? Write your comments down